Uy! Diyan na pala kayo. So, ito na ulit yung mukbang wheel natin at pipili na ulit tayo kung ano yung imumukbang natin ngayon. So, let's start now. So, ayan. Yan yung mga choices ko. And yun nga, yung mga pass, yung mga tapos na. So, sige, i-start na natin to. Oh! Sardinas mukbang. So, yun yung imumukbang natin. Sardinas. So, tara, mukbang tayo. So, yun na nga. Bali, ang napili ng ating mukbang wheel ngayon is sardinas. Meron tayong 3 type ng sardinas dito na mumukbangin. And, syempre, ano pa ba ang kailangan pag may sardinas? Syempre, hindi mo walang mainit na kanin. So, yun. Ito yung laging menu na or mukbang ito yung naging sa mukbang series natin. Ito yung napili, sardinas. So, let's mukbang this one. So, ang ating brand nga pala ng sardinas ngayon ay tatlong klase. Meron tayong 555, bali sa aking pagtingin sa 555, meron itong isa, dalawa, tatlo, apat. May apat siyang fish sardinas. Medyo tama na yung kulay ng sauce niya, hindi maputla at hindi rin madark. Meron tayong mega sardines, itong mega sardines naman, mas malalaki yung ano ng sardinas yan. Hindi katulad sa 55, parang nahati na siya sa gitna eh. Ito, mas buo yung sardinas niya at meron siyang 5 pirasong sardines fish. Yung sauce niya naman, mas dark to kumpara dun sa 555. At meron tayo ligo. Dito ako sa ligo na gulat. Grabe, ang lalaki ng fish. Sardines fish niya. At meron siyang 1, 2, 3, 4, 5 din, pero ang lalaki, sobrang lalaki nung ano niya, oh. Sardines niya. Tapos sa lahat, ito yung may pinakamaputlang sauce. Pero grabe ang lalaki nung ano niya, sardines niya. Kaya ito naman yung sa ligo. So ito, ready ko na rin yung kanin. And parang sobrang dami naman ito. Parang tingin nyo ba kakayanin ko to? So tingin ko kailangan ko ng rest back. Rest back? Halika na kayo! Ayan. So, ito. Kasama ko ngayon ng Team Kamukha. Ayan. Makakasama ko sila ngayon sa pagmumukbang nitong sardinas na to dahil masyadong marami to para sa akin at hindi natin kayang ubusin to. Ito, with the help of the team, siguro kulang pa to. So, i-start na namin yung mukbang. Manood lang kayo dyan. Let's go!
Fight! natin. Kahit ano, kayo, wala kayo. So, ngayon. So, fight! Let's fight na! Kutsara pa isa dyan mga. Masuk sa kutsara pa yan. Ako, unahin ko tong 5-5 kasi di ko pa sa titikman eh. Kaya kapit ko lang. Isa mo eh. Saan ka pupunta? Ano, hindi umabot. Nakapuan. Pero gumando ka dito, hindi ka kita dyan. Dito ka, hindi ka Hindi, kita. hindi ako update. Kaya nga kita ng first goal. Kaya, yan, game. Fight! Di ba, hindi ka kita. Very affordable yung napili ng mukbang natin ngayon. Sardinas lang. Pero, I choose na gawin tatlo para may variance tayo. Tsaka may kasama akong magmukbang. With calamansi. Pagkalasang young tones pala to, 5-5. Pero sa yung pinaka ano eh, no? Parang pinakamaliliit yung ano niya. Tabas ng pinaka-sardinas. Parang pang isang tao lang talaga. Hindi ka tulad nito, ito yung pinakamalalaki eh, oh. Yun mo, ang lalaki niya. Ano isa? Ayun. Tikman natin lahat yun. Para malaman natin kung ano pinakamasarap. Ano naman natin yung ligo. Ito yung ligo na sinabi ko kanina. Ito yung may pinakamalalaking tabas ng sardinas. Parang ano? Parang pang ano? Parang pang galunggong na yan eh. Oo, ang lalaki ng tabas ito kung makikita nyo. Sobrang lalaki. Oo. Siya yung may pinakamalalaki. Sobrang laki, pwede yung palimahin niya. Oo, Hihati ko sa isa. Katulad, hindi katulad ng 5-5 talaga. Yung 5-5, hinati na nila kumbaga eh. Parang subo na talaga. Sa Mega naman ako. Uy, tayo mo naman yung iba. Mega. Okay, Mahal nga ito pa. okay, ito natin ang pangalawa. Dito, dito konti. Ano yung mga? Dito, konti. Pero lahat yan ha. Lahat yan pinili ko Spicy. spicy or ano, may chili, hot chili, oo. Luis, sa ngayon, saan ka nasasarapan? Dito. Ba, 555 ka din ah. Ikaw, Mark, sa ngayon, saan ka nasasarapan? Tsaka ang mega. Amerika. Doon ka nasasarapan sa Mark. Luis, saan ka nasasarapan? So far, yung natitikman mo, 5-5-5 ako eh. 555 ka rin. Ako, parang nasa ano pa ako eh. Nasa gitna pa ako ng ligo at 555. Kasi yung ligo, yun nga, madami at saka ano, malaman yung sardinas. Pero yung 555, malasa. Malasa siya. Para sa akin yun siya yung pinakamalasa. Medyo matamis pa. Medyo paubos na. Medyo paubos na ang mga sardinas. Pero yung ligo may laman pa. So, natatalo ata ligo ngayon ah. Mukhang ang ligo is malaman, malaki, pero hindi ko alam kung tangkuhin ba namin or kanya-kanya taste buds naman yan, di ba? Kanya-kanyang panlasa yun. Kanya-kanyang panlasa. Hanggat may panlasa. Pag wala ka ng panlasa, Pangit ko ulit yun.
Wala mo si Brett, oh. Oh. Wala pa lang. So far, ito yung napili sa mukbang natin. Kung naalala nyo last time yung mga napili natin medyo mahal, may presyo. Ngayon, nakisama yung mukbang wheel natin at nakapagtipid tayo. Sardinas, magkano lang siya. So, nasa rate siguro tayo ng mga 30 pesos. Ayan, mga ganyan lang yung presyo niya. 30 pesos each. Then, rice lang. At importante, mga kasama. Kailangan may kasama ka pag magmumukbang ka ng mga gantong klase ng pagkain. Kasi alam mo na, pang maramihan to. Or, sabi nga, pang budol fight. So, yun. Paubos na rin yung pagkain namin. So far, nag-enjoy nyo naman, Mar. Hindi pa lang ako. Louie, nasarapan ka naman. Oo, sarap. Tano, manghang. Ah, manghang. Yung favorite ko, manghang. Louie, si Briggs, ano? So far, so good. Masarap naman. Sinisinok na nga ako eh. So yun, mabilis na tapos yung mukbang namin kasi alam niyo na, marami kami. Ngayon, may tatanungin ako sa kanila na kailangan nilang sagutin. Unahin ko na to si Briggs. Kay Briggs na ako magsisimula. Briggs, i-rate mo yung tatlong sardinas natin from 3 to 1. 3 yung pinaka, hindi naman ayaw. Kumbaga, 1 yung pinaka gusto mo, pababa. Sige. Ano yung number 3 sa'yo? Number 3 tayo magsisimula lagi. Number 3. Siguro ito, number 3 sa akin. Ligo. Bakit? Kasi kulang siya sa tamis eh. Ah, Parang hindi naman sa pag-ano, pero parang sa laki lang siya ng isda. Buwabate. Pero okay naman, goods naman eh. number 2. Number 2 ito, 555. Noong una, akala ko, talagang mas tatalunin pa niya yung Mega, pero Mega pa rin. Medyo, So, yung number 1 mo is? Mega. Number 1 nga. Balancing yung ahang niya tsaka tamis. Mas masarap pag nilagyan mo talaga ng kalamansi. So, yun yung naging rate ni Briggs sa tatlo natin sardines. So, ngayon, ang tatanungin ko naman is si Louie. Louie, ganun din. Magsisimula tayo sa number 3 papunta sa number 1. Ano yung number 3 mo? Number 1 yung pinakagusto mo, ha? Ano yung number 3 para sa'yo? Ito. Ano yan? Mega. Ayan. Pakita mo sa kanila, pakita mo. Mega. Saka magpakita ka rin. Pakita kami. Ayan. Mega. Ayun. Bakit? Konti lang konti lang. Ah, Pero masarap din. wow. So, ano yung number 2 mo? Ito, ligo. Ba, ligo. Wala pa ligo. Oh. Bakit? Wala pang ligo? Kami na pa ligo ko. Wala pang ligo. Sige, bakit ligo? Nangangan din ako dyan kaso nga lang, na ako sa konti lang. Speechless ka sana. So, ano yung number 1 mo? Eto, 555. Aba, Dito ako sobrang nangangan sa 55. kumbaga, gusto mo yung mga Manghang. Paborito ko yun. Araw-araw ko So, nakita niyo yung kay Louie, ibang-iba naman ang kay Briggs. Parang magkaiba talaga sila ng opinion. So, susunod ko is si Mar. Mar, from ganun din. Rate din natin siya from 3 to 1. 1 yung pinakagusto mo. Ano? So, number 3. Number 3, ito na. 555. Bakit 555? Medyo matapang. Ng konti. Para sa akin lang ito talaga yung number 3 ko. Nakita mo boss niyo. 555. So, ano yung number 2 mo? Number 2 ko. Mega. Number 1. Sinabi na number 1 lang. Okay. Yes, pero sa'yo, number 2 siya. Number 2. Yan. So, ano yung number 1 mo? Pinakamatak para sa akin dito ako. Dito ko,
Ito yung pinakaunang-unang ko nakilala. sa- Ayun sa pala. Kumbaga, love at first sight. Oo. Ganyan, love at first Ito yung sight. pinaka nagustuhan ko. Una-unang- Malaki pa. Okay. Mahilig sa malaki to. So yun, narinig na natin yung ano nila sa top 3 nila sa mga minukbang natin sa Pinas. So ako naman, para sa akin, ang number 3 is ito, 555. Number 3 ko siya. Kasi hindi naman sa maliliit yung ano niya. Okay lang din naman yun, wala nang problema doon. Pero may mas malasa pa sa akin compare sa kanya. Nung una, medyo sabi ko, nalalasahan ko, masarap. Pero, nung natikman ko yung isa, parang, okay, yun pala talaga yung pinakamalasa sa kanila. Kumbaga, hanggang ngayon, ito, nandito pa rin sa panlasa sa bibig ko. So, ito yung number 3 sa akin. Number 2 sa akin is Ligo. Number 2, Ligo, kasi nga, may ligo na. Hindi, number 2, Ligo, kasi nga, yun nga, Diloy daw, di ba lang? Mas malalaki yung tabas nito, mas malalaki yung sardinas. Pero, mas malasa pa rin yung number 1 ko, kumbaga sa kanya. Mas may anghang pa rin, ito yung pinakakonti yung anghang eh, least yung anghang dito talaga eh. Ito, kita mo naman, siya rin yung pinakamaputla yung kulay. So, ang number 1 ko is Mega. Mega ang number 1 ko kasi sobrang malasa tama si Bricks, malasa to, tapos yung anghang niya andun yung anghang niya, malalasaan mo din talaga. Masarap pag may kalamansi, mas masarap pa nga to pag may toyo eh, kumbaga eh. Kaya ito yung number 1 ko, sa akin number 1 ang Mega. So yun, thank you sa pagsama sa mukbang na to. Sana na-enjoy nyo yung video at manood pa kayo ng mga susunod na video namin. For now, yan na yung mukbang namin sa Sardinas. Hopefully, nag-enjoy kayo sa panonood. At hopefully, nag-enjoy din kayo sa pagkain. Nag-enjoy ba kayo? Yes. Enjoy na enjoy. Enjoy na enjoy. So yun. Salamat at don't forget to like, comment, share at importante ang Subscribe!